Sa isang ngiti mo, sa isang ngiti mo. Hi, Insan! Panama! Maluto pang alas 12. Bunay! Bunay na may kamatis ng sibuyas. Napadaan lang. Hindi kasi makatulog. Mao. Ito na sa'yo. Turog na. Thank you. Thank you for watching. Ala, bali mo yan sa si Mama. Alam yan, ice cream? Ha? Di, may nagtinda. Apo. Maulang. Ulam mo yan. Maul. Ang isda. Isa mo yan. Sa ako na lang. Mao. Hello guys. Nice. Sa isang ngiti mo. Ito yung FM. Mami, tagang ko kaibigan. Hello, kid. Tita, tagang Mao, di ako makatulog ngayon. Dami niisip. Tapos work ko. Ano ba yan? Ang hirap niya. Tapos magbibiyahe pa, no? kagat na kami guys. Dito. Ayun, dito. Ayun, didi. Kaya nagla-live ako. Mao nga ni. Ito. Tama ang nagit na. Kasi niya. Ano mo tabaga sa TikTok? Stream ka na. Ay, pambawal ang marabata sa tita da ay pinagay. Makulog sa ulo. Ano ka? Ano talaga yan sa ulo? Overthink a lot. Ganon. Ay. Ako lang bakal. Ako na dapat ha. Ay. Tama ka naman. Mabakal ka pa. Please. Ayan ang dasiti ko. Hiramon. Ayan ang dasiti ko. Please. Isi ka na. P.I.D. Sabihin mo, ako'y buhay.
ang lungkot at lumbay. Lumbay. Ayan. Matulog na ako insan, ha? Good night, good night. Salamat sa pagpunta. God bless. Claro, que estrella o Sa isang ngiti mo, sa isang ngiti mo, sa isang ngiti mo. Oh, Dahil ko sayang. Sa isang ngiti mo, sa isipin mo. Ano ba yun? Sayang. Ay, Priya. Napatay na yata ng gayod.
Hi. So good. Wala na nakadaog. Mga nakilang ginalaw. Tulong ba? Di pa ba sapat? Mahinang hinaram. Galing na, dinawag na ako. Ito nga kalos-los. Kulang nakasabig. Abangan ka naman si Dia. Bye-bye.
Kulang ba? Dito ba sa puso? Ang gusto mo? Ang gusto mo? Bakit? Kulang ba? Dito ba sa anong gagawin Ikaw nga kaluwa. bakit Ikaw nga kaluwa. nangyari Ay, wala. Maluwag. Wala kang luwag.